na ako natin guys. Guys, for today's video guys, naglampaday ko kaya guys, tampago ka na sako, may nabaho tayo siring. Ayan na maglaba guys. Bagong nasugdan, nag-helmet na ba? Nagkalo lang ko guys, kaya kanang init kayo ang panahon. Naano na pag-wash-wash guys. May nabaho tayo sa iring. Oy, kaloy. Guys, ako lang dali-dali ako nagpaglaba. Okay. Ako anak, naghilang na guys. Ngayon, nagatas. So, salamat sa inyo pag 1,000 sana. Ay ko kalimot o pag-subscribe sa akong YouTube channel nila. Hey guys, bye-bye. Ang tingin ko na lang guys. Bye-bye.